ngayon na ako mag-i-intro. Kasi kahapon, pagod na pagod. So, ngayon lang talaga. So, yan siya. Di palitan natin. Hi mga tol! Oh, ikaw daw masabi. Ikaw daw masabi. So, yun na, from Makkah. From Makkah. Rijal Alba Museum. Take note, not village, it's museum. For how many hours na tayo nag-travel? From 8 a.m. to Maya talks pa rin. Welcome to 6 p.m. or 7 p.m. like that. Maya talks. And then, mga ganon. So, yun siya. So, ngayon, ipapakilala ko na yung mga kasama ko. Di ba, ang arte-arte? Hi! Bangitin mo lang bang pangalan mo? Mir. Noor! Fatima! Lahin! Yung mga kasama mo dito, huli siya. Rename, please. Ako na maganda namin! Hi, ma'am! At si Je, pero wala siya. Nasa front seat dapat siya. So yun, and then si Baba. Tahat ka man natin. So yun na. Bali, ipapakita ko muna ngayon yung ginawa namin kahapon. Okay? And then, see you later. Mafi roha data ni... Many unbearable hours later. Viewers ko. So let's tour this place. Let's see what's up and down. Dito ano din. Uy. Oo. Maganda dito, be. May pakahoy. Aray ko. Di sa loob, Maya, oh. Ano sa ano? Oo. Diyan ipipicture. Oo, sige, sige.
Many hours later. Hello guys! Ito yung nahanap naming, ano ba tawag dito? Building, apartment? Parang, Ah? maganda na din siya. Tatlong rooms, dalawang CR na. Okay na. So, ito yung nahanap namin. So, yan na guys. Ito yung sala namin. Ito yung kabuuan ng 300 SR na nirentahan namin. Buong flat na siya. So, ito yung sala niya. There. May TV. Yun yung door palabas. Okay. So, yan yung mirror niya. Then, ito yung dining area. And, meron din ditong, ano ba to? Balcony. There. Oh, malamig. Way ako chinelas. So, ito yung view niya. From here. Down. So, masarap dito mag-emote-emote. Nice. Nice place. Let's go inside. Meron din pala siyang small kitchen. Dirty kitchen. Literal. Just a small kitchen. Let's check here. Ref. Ito yung freezer. Ref. Yan. Ito yung lutuan niya. Pero hindi naman kami magluluto. Bumili na kami ng cooked food, tsaka some noodles. Dalawa yung CR niya. Ito yung first na CR. Ow. Sorry. Yan, may shower. Then, ito yung first room. Dito daw magsistay si Baba, yung driver namin. Okay. Yan siya. Just a small, simple room. Tulugan lang naman. Ito yung pang second, may tao. Dalawang bed, same lang din sa itsura ng kwarto ni Baba. Narinig ko. Narinig talaga. So, ito na. Hindi man, ito yung masama parehas din dun sa kwarto ni Baba first. Ito yung second CR. May tao. May tao. Then, Sharon, this is our room. Isa lang yung bed niya, pero malaki. May nakahiga. Di ba ang kalat namin? Literal kasi na matutulog lang kami after a long, long travel. So, yan yung view sa labas. Nice! So, yan lang. Tapos ng ating room tour. We're gonna rest na. Good night, everyone! Sure. Hi! So, where are we going? Also that point view sa mga ulam. Yun yung second naming pupuntahan. So, this is... Arat na. Cute. Sige natin. Ten, tenen. Ten, ten, tenen. Nagbibideo ako para sa vlog ko. Hindi ito siya pictorial. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Ten, ten, tenen. Bawal ang music kasi makaka-copyright tayo. So, ten, ten, tenen. Video ito. Hindi po ito pictorial, madam. Yan na po siya. Presenting. So, ganito yung itsura ng aming bahay bakasyonan. Yung pinagstayhan namin overnight. Ay, masagasaan tayo ng sasakyan. So, yan siya. A few moments later. Ayun, nilock ni Dida yung aming driver. Oh my God! Wow! Yung totoo. Diba? Bloopers. Umagang umaga.
Well, update lang mga tol. Papalitan na natin window guys. Kasi palitan natin kasi ayaw nila nung guys nung mga kasama. So, Hindi bagay sa makeup nila yung palitan natin tol. So yun na mga tol. Close pa daw yung pupuntahan namin sana ng mga clouds, ulap. Kasi 3 PM pa daw. So wala lang, iikutin lang namin ito kung saan man magandang views. So, samahan nyo lang kami. Okay? Here. Hi! Dito kayo mag-hi guys, saglit lang. doon ang background natin. Kaya, Sige na. Ikot tayo. Tapos, nasagasaan oh, daw tayo. wait lang, may car. So, iikot daw kami. 1, 2, 3. Oh, hindi makita. Sorry. Ikot ka din, Maya. Hinihintay ko sila. Okay, lali na. Fail, hinihintay. Alam mo yung parang nakita mo ang tatay mo. Baba. So, ayan, energetic kami ngayon kasi nakatulog kami tapos nakakain pa kami ng rice with extra cup noodles and, of course, coffee. Coffee. Wala ang coffee. Hindi ako nakahinga doon na. So, Maputik dito yung sapatos. maputik daw dito. Maputik dito, I mean. Not daw. Gaganyan. Hi ma'am. Tapos gaganyan. Hindi, ganun mo lang ganyan sa welcome tubig. to Saudi Arabia. Tapos lagyan mo, paano mo lang ganyan sa tubig? Cute doon, no? Sa baba. Parang nawala na yung mga ano sa baba ng mga. Ay, pitik. Dito pala magandang mag-picture. Here. Magandang mag-picture dito. Picture tayo dito. Kasi yung sa ano yung Hi mga tolits! We're here in Hi City! Yeah. Hi City! Martin ng Hi City! Sa front pala ako dapat. Talaga, hindi kami ng probinsya. galing kaming Makkah City. So we're here in Hi City, galing Makkah City. Ayos, nagpirala. Hi! Artista. Artista yarn. Papaliwanag ko lang. Lahat kasi nang nasasalubong namin nag-hi sa amin. So feeling celebrity. Especially this girl and that girl. And the other girls. Uli mo kasi yung mga establishment ko baka ano. Hindi kasi nakikita kasi sila. Tapos, Magpunta tayo. pambata yun. Bicycle Cafe. Ito, ano to? Bakit may high city dito? Ah, dito yung entrance. Entrance pa? May high city siya na pala, ano? Feeling ko ito lang yung vlog kong matino. O kasi yung kagabi wala, grabe ka din. So ito lang yung vlog ko actually matino. So ito lang yung iba vlog ko. Yung may, di ba pag may mga wall na ganito, todo post. Sige na, post! Mag-post lang kayo, post. Another post. Na, Bali ang lagay eh.
Hey.